Gusto niyo po bang kumita ng $1,500 per month? Napakadali. Isang skill lang po ang kailangan. Ito po ang web research and data entry. So, kailangan nyo lang po ng computer and internet. So, kailangan po natin ngayon ng internet sa panahon po natin ngayon ng pandemic. So, ano pa pong hinihintay nyo? Panoorin nyo na po ang video na ito. Hi, Momshies and Popshies and my new friends here in YouTube. Welcome back to my channel. I am Itinuro, mother of 3 children. So for this video, ituturo ko po sa inyo kung paano po kumita ng $1,500 per month gamit lang po ang isang skill. Ito po ang web research. No? So marami pong company sa US ang nagpapagawa ng ganitong task. Ito po yung web research and data entry. So, tuturuan ko po kayo kung paano gawin ito. Basta ang kailangan lang po natin ay syempre, ang inyong mga kamay, inyong computer, at inyong internet. So, ito po yun, ito sa ONLINEJOBS.PH. So, actually, kahapon po, in-applyan ko po ito, Hihintay ko po yung reply niya. So, sabi dito, data entry and web research, very easy work. So, ang sahod niya po ay $1,500 per month. So, ang gagawin lang po natin, Momshies and Popshies, ito po, at tulad ng sinabi niya dito, yung example na ito, Click on the page that shows this information below. Trials, trials of Osiris, trials, series. Yan. So, hanapin lang po natin ito sa Google, So, ngayon, tuturuan ko po kayo aside sa web research, tuturuan ko po kayo kung paano ito i-enter sa Google Sheet. So, paano nga ba gawin ito? Paano pa mag-web research? So, napakadali lang po. Sa itong clue niya, sabi niya, click on the page that shows this information below. Trial carry. To get a discounted price when you choose the full armor set option compared to 5 normal trials carries flawless ones. So that I know, sabi instruction niya, so that I know that the way is posting completely and can follow directions, please reply with the price of the game that is shown on the website. Only those who follow the instructions above will be shortlisted. Any response to this job posting without following the instructions will be discarded immediately. So, ito, simulan na natin, So, ang gagawin natin is, ito, i-copy mo lang ito, trial series, and then, mag-open po tayo ng isang, so, ang gagawin lang po natin, copy po natin ito, and then, mag-open po tayo ng isang browser, and then, Control-C, para mag-paste natin, and then, as we enter, so, ang sinabi niya, ito ang natin, trials of Osiris, trials series. So, ayan. So, makikita niyo dito ang daming pag-inawas natin, bababa ng maraming trials. Ayan, trials series, So, ito ang i-click natin. So, sinabi niya na, ulitin ko, trials of Osiris trials series. So, ito po iyon. Yan. So, ang pinapakuha niya lang po ay ito. Yung price ng game na ito, which is $33.99. So, i-enter na po natin ito sa Google Sheet. So, kailangan po meron po kayong Gmail account para magawa niyo po itong task na ito. And so, open ko yung aking Gmail account, And then, punta po tayo dito. Makikita niyo ito. Yan. And then, punta po kayo dito sa Drive. And then, pag dito sa Drive, nakikita niyo dito sa left, yung sulat na new. And then, yan, dito sa left, nakikita niyo po, Yan, pagdating niyo po dito sa left, nakikita niyo po itong new. And then, yan, yun yung nakasulat na folder, file upload, folder upload, Google Docs, yan, katulad po ito na Microsoft Word, Google Sheets,
tumbas po ito ng Microsoft Excel, no? Ang Google Slides, tumbas naman po iyan ng PowerPoint. Saka itong Google Forms ginagamit sa mga kung meron po kayong magbibigay po kayo ng exam later, explain ko pa po yan. No? So, open po natin itong Google Sheets. Yan. And then, so, lagyan natin ng itong title dito. Lagyan natin dito, Web Research. Yan. And then, dito sa taas, lalagyan po natin siya ng mga title, no? Label. Yan. So, unang-una, lagyan natin ng numbering, no? Yan. Number 1 and 2. Yan. So, para hindi na po kayo magta-type palagi ng number, gagawin nyo, ika-copy or highlight itong dalawa and then drag nyo po. Diba? Yan. So, hanggang kita nyo na nag-number po siya ng automatically ng pabilis na gamitin itong Google Sheet. And then, paliitin natin yung kanyang column, no? Tapos, maglagay po tayo ng space sa taas. So, insert one above. Then, sabi dito, lagay natin trials of Osiris, flawless. Then, copy lang po natin dito sa number 1. For example lang po itong ginagawa ko, no? Para alam niyo po kung paano mag-data entry. Ayan. And then, inot natin dito, no? Para maganda siyang tignan. Papaliitin natin. Ayan. So, lagay natin dito. Dito yung description, no? Description. And then, dito yung price, no? And then, so, magkano ang price niya is $33.99. So, Control-C para makapin nyo lang siya. No? Type nyo ito. Control-C. Click Enter. And then, lagyan natin siyempre ng $sign. So, ito, gagawin natin para ma-center. Click nyo po ito and then click Center. And then, pwede nyo po siyang i-bold. Type nyo po, click nyo Control D para ma-bold po siya. Yan. So, ito po, ganun lang po kadali mag-web research, no? So, sinabi niya po dito na lalagay lang po natin yung price na dito sa klase ng game na ito. So, mas madali po siyang gawin bilang beginner na kung mag-a-apply po kayo na sa online job, ito po yung sasuggest ko po sa inyo na applyan niyo po yung data entry and web research. Napakadali po niyang task. At the same time, ayun lang po ang gagawin niyo, no? Okay. So, yun lang po mga ma'am-shares and pop-shares. I'm Manu Pansi and YouTube, no? Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, like, share, and hit the bell button para mag-notify po kayo sa mga videos na i-upload ko. So, magtuturo pa po ako ng mga skills sa mga susunod na araw para magkaroon na po kayo ng job sa mga wala pa pong trabaho ngayong pandemic, no? In po itong online jobs. Goodbye! I'll see you on my next video.